Alright, mga ka-Team Jesus Riders, ngayon ay gagamitin natin ang ating sports cam na nakamount sa ating crossbar at titingnan natin ang outcome. Let's go! Sa house church natin, nandito tayo sa Life-Giver Camarin Church. Ito, makikita nyo na kung gaano kaloob at kaka-challenge pumasok dito sa church, no? Ayan, at iskinita ang daanan. So, single motor lang talaga ang kasya po dito. So, kapag sasakyan, kotse, doon na sa labas siya magpa-parking, no? Kiki-parking. Kaya, nagpe-pray tayo talaga na mabigyan tayo ni Lord ng isang property na tatayuan na bahay-sambahan sa accessible. No? Yung at least dyan sa may... Capital subdivision na you know, mas maganda yon doon, corner at may mga parking lots, garage. So we need of course ₱1,000,000. So ganito dito, lubak-lubak, bago ka makalabas, nakamotor ka, tatagtag ka muna. Ayan, pang at maraming nakatambay. Ngayon umuulan-ulan yan, kaya konti pa yan. So nilagay natin sa cover yung ating sports cam. Nilagay natin sa waterproof cover nya. Yan, para hindi mabasa, kaya hindi masyadong naririnig yung mga sound. Okay, yan. So ganyan ka-challenge dito magmotor. Yan, dahil tatagtag ka. So aking partner nga ay lagi na lang umaangal. Okay, nakaangkas si sister wife. O, dahil tag bago makalabas doon sa pinaka main road. Oo, yan o. Sana nga ang barangay 178 mapansin to at mapagawa naman. Nagpe-pray natin, no? At least maipatag naman yan, daanan natin dyan, hindi lang dun sa kabilang part, hindi pati rito, maipatag naman din, no? Para kahit papano ay madali tayo makapag motor, you know, palabas. Yan, nakalabas na tayo dito sa pinaka main road. Medyo dito wala na masyadong lubak-lubak o malalalim na lubak at bato-bato. Oh. So ayan, konti na lang. Ayan. Hanggang makalabas tayo dun sa main road sa Loma Street, Durian Street to Sampalok, papuntang Kiko. Ayan. Magtatanong tayo dito sa Jag Hardware nung ating kailangan bilhin yung insulation. Yan, tanong ako dyan. Yan. Pero wala sila nung double. So yan. Alright, yan ang outcome ng sports cam na nakamount sa ating crossbar o mga ka-rider. So yan, dito ang lugar namin. Medyo challenging talaga rito, pero pag sanay ka na, yun, ganoon lang talaga ang buhay, sanayan lang. But we continue pray na mapagkalooban tayo ni Lord ng new property, you know, place, kasi mas maganda pa rin ang church mo ay accessible ng marami tayong ma-win, di ba? No? Maraming makapag-church, lalo na yung may mga sasakyan. Oo. Ayan. So, yan ang outcome. Parang umaalon-alon. Oo. Kasi nakalagay siya sa waterproof cover niya o case. Oh, ito na siguro yung pinakamurang camera, no? First sports cam ko to, or action cam. Ano ba ang tawag dito? Dash cam tawag rin nila. Mura lang to. Oh, 500 lang to. Bili ko diyan sa may Divisore Mall. Oo, kasama si sister wifey, no? Yan, kaya testing natin. So naka-charge siya, hindi ko alam kung full charge na yun nung charge ko. Ayan, nagtanong tayo dyan sa hardware din at pero wala dyan yung kailangan natin. So bibili tayo kasi ng paint, magpapapintura tayo at saka yung pangmasilya. Oo, so bubong dahil nagpaayos tayo ng ating roof na may mga butas na kailangan na ma-repair. So yun, pangtapal, pampintura, sa bubong yung primer. So bibili tayo sa pinaka mura na hardware dito sa barangay 178, yung sikat rin dito. Yan, mamaya maya pagliko natin dito sa kanan, ito na yung Sampalok Street papuntang Kiko Camarinian Market, at doon makikita natin mamaya yung hardware at yung suki namin na bilihan namin ng pintura. Oh, dito lang malapit, talagang puro pintura lang ang kanyang tinda. So yan, yan gulayan yan dyan, suki na suki tayo dyan. Yan tayo bumibili ng gulay at ayun, nasa na yun, sa una ng konti. Ayan. Ito, yon, bilihan ng pintura. So dito lumagpas ako, kaya mag-u-turn ako. U-turn na lang ako. Ayan. So ganyan ang outcome, no, ng ating action o sports cam na nakamount sa crossbar. Parang aalon-alon. So naka-forward kasi yung crossbar ko, medyo naka-forward sa front ang ating motorcycle. So dito yung bilihan na rin at suki tayo dito ng pintura, any paint. Oo, dito tayo bumibili pang pintura sa bakal. Ayun, sa yero ang bibili natin at yung sa bato, nga sa semento. Ayan, bibili tayo kasi papapinturahan natin yung CR natin. Ayan. So dito nagpark ako rito. Ayan, bibili ako dito. Then ayan, medyo kakat na natin dito at kukunin ko na lang yung pabalik. May bibilin pa ako yung bala ng barena. So kailangan yung pambutas sa pader kasi kakabit dun yung hook na pangkortina. So maraming bubutasan din. So bibili ako ng bala ng barena o pamputas. Okay, sa isang hardware 595, sa 595 yun. Ito yung kilala dito na hardware na hindi naman mura pero halos kompleto sila. Iba-iba naman ang presyohan ng mga hardware dito. Minsan sa iba mura, minsan dito sa 595 mura, pero dito ito na lang ako bibili ng bala ng barena. Alright, mabili na tayo ng ating mga kailangan. Pabalik na tayo. So ang bibiling ko na lang mamaya yung pinabibili sa akin ni Commander na ulam. Chicken, fish doon. Meron doon banda. So ayan ang outcome ng ating camera sports cam na nakamount sa ating crossbar. So ganyan siya, naka-forward, so hindi nakikita ang anuman sa harapan o yung odometer, yung handle bar, you know, yung throttle, you know. Ganda kasi nakikita yan, no? So para kayong nanonood mga ka-riders, eh, parang nagra-ride din, no? So kaya sa susunod, try naman natin yung nasa chest with shoulder strap, chest mount siya. Oo. Try natin yung outcome kung katulad rin ito na umaalon o mas stable. So sa susunod na vlog ay gagawa ako ng vlog ng masubukan yung sports cam o action cam na nakalagay sa chest. Alright, so kita na natin ang outcome. Okay, see you to my next vlog. Ride safe, mga ka-disciple riders. Ride safe with our Lord Jesus. Thank you for watching, mga ka